natin. So, tapos na to guys. Then, isusunod naman natin si condensed milk. Hi guys! Welcome sa Luto at Negosyo. At ngayong araw na to, gagawa tayo ng vanilla ice cream. Tara na, simulan na natin. Guys, gagamit tayo ng whipping cream. So, 600 ml lang ginamit ko dito. Kung wala kayong whipping cream, pwede nyong gamitin ang heavy cream. So, isaling lang natin to. So, ngayon guys, gagamit tayo ng mixer. So, continue nyo lang to guys, hanggang sa makuha natin yung consistency na hinahanap natin. So, ito guys, nakikita nyo na medyo lumalapot na siya. So, tuloy-tuloy lang guys. Sobrang dali lang nito at kayang-kaya nyong gawin sa bahay. Hindi nyo na kailangan bumili ng ice cream. Pwede na kayong gumawa ng sarili nyo. So, ganito dapat yung consistency na hinahanap natin. So, tapos na to guys. Then, isusunod naman natin si condensed milk. Then, gumamit ako ng 1 can of condensed milk. So, paghahaluin lang natin to. Then, mag-add tayo ng konting vanilla. So, paghaluin lang natin. Then, gamitan natin ulit siya ng mixer. So, sobrang dali guys. Then, pwede kayong maglagay ng cheese. So, ako maglalagay ako ng cheese. So, napakasimple lang guys. Madalapit na siyang matapos. Konting mix lang, then pwede na natin ilagay sa lalagyan. So, ito na siya guys. Lalagyan na natin siya sa lalagyan. Sobrang magugustuhan nyo to guys. Sabi ko nga, itong recipe na to is super tipid and hindi nyo na kailangan bumili ng ice cream sa labas. So, ipapalat lang natin siya. So, tatakpan lang natin siya ng cling wrap.
So, tapos na siya guys. So, ilalagay natin siya sa fridge. Minimum 6 hours or overnight. Ito na ang ating vanilla